today's video guys, andito tayo sa Bypass Road, San Vicente, Tarlac City, Tarlac, para i-cover itong The Annex sa Hamilton's Resto Bar. So later guys, papakita ko sa inyo kung ano ba yung ino-offer nilang foods and then yung mga drinks nila dito sa Hamilton. Kung gusto nyo pumunta dito sa The Annex, so malapit lang naman siya, or madali lang naman siyang puntahan. Kung papunta kayo ng Tarlac City, bago kayo makarating ng SM Tarlac guys, makikita nyo yung Sogo. So sa mismong kanto ng Sogo papasukan nyo guys, and then kapag nalagpasan nyo na yung KKK Turbo Gasoline Station, konting usog lang, makikita mo na itong The Annex Hamilton's Resto Bar. So yun na lang news, bali andito na tayo sa pinakaloob ng The Annex Hamilton Resto Bar. So makikita dito sa Bypass Road, San Vicente, Tarlac City, Tarlac. So itong titikman natin ngayon guys, yung special lomi at yung top silog nila dito sa Hamilton's Resto Bar. Yung Tarlac news, bago natin titikman itong special lomi at top silog nila dito. So check muna natin kung ano ba yung meron nila dito sa mismong menu nila guys. So ito, meron silang appetizers. So yan, napakaraming pagpipilian. Since meron silang calamares, onion rings, also chicken wings, tokwat baboy, buffalo wings, and then dynamite. And then sa pinaka main course nila guys, so nag-offer sila ng crispy patay special, dinakdakan, lechon kawali, butter garlic shrimp, and then syempre yung beef bagis guys. Sa mga soup naman nila, so meron silang annex soup, and then available din sa kanila yung beef papayitan. And then meron din silang miso. Sa mga sizzlers naman nila guys, syempre andyan yung kamampangan sisig, sizzling hotdog, and marami pang iba guys. And then ito meron din silang no-offer nga na noodles or yung pancit. Ito yung annex lomi, pancit canton, beyond canton. And then syempre hindi mawawala dyan guys, kaya nga resto bar ito. So pwede tayong mag-iinuman dito sa Hamilton's Resto Bar. So meron silang beverage, house blend iced tea, orange juice, mango juice, pineapple juice, and then marami pang iba. And yun, nag-offer din sila ng mga rice toppings. So may available silang yang chow, sisig rice, plain rice, garlic rice. So sa pinakalikod nga no Tarlagueños, ito na yung Annex Pulutan Combo. So 499, good for 5 na yun. So meron na siyang dynamite, hotdog, siomai, cheese bites, and sisig isaw. So sa beer match naman niya, so ito bibili kayo bucket of beers plus 1, bucket of 6 beers plus 1 guys. And then sa beer, so per bottle tayo, meron silang Red Horse, Pilsen, Sunmig, and then Sunmig Apple. So nag-offer din sila ng hard liquor, so per bottle yun. And then syempre hindi mawawala dyan yung cocktails nila. So available siya sa tower, pitchers, and then syempre sa glass. Napakasarap ng lomi nila guys, no? Pagkatapos yung uminom, so pwede ito, lalo na kung mainit na yung pinakalomi, the best. So titikman naman natin yung top silog nila dito.
boss, ito yung frozen margarita na in-offer nila dito sa The Annex, Hamilton sa Resto Bar. Yung kanina na talaga yung pinagkita ngayon sa Sunmig Light. So nag-offer sila ng mga cold zero drinks dito. And then sabi nga kanina dun sa mismong menu nila, go-offer din sila ng mga art liquor. Kanina guys, no, dumating tayo mga 5 PM, medyo maliwanag pa. Pero ngayon, 6 PM hanggang 7 PM, dumarami na yung tao dito sa Bypass Road. So puntahan nyo na itong The Annex, Hamilton sa Resto Bar. So sigurado nga mag-enjoy kayo dito guys. So kung naghahanap kayo ng malamig na liquor or alak, so perfect place ito, Hamilton Resto Bar. So yan, napakaraming tao sa pinakalabas. So tikman muna natin itong frozen margarita natin. Nice guys. Gusto nyo lang mag-chill and relax, so perfect place tong Hamilton's Resto Bar. Hamilton's Resto Bar dito sa Bypass Road sa Vicente, Tarlac City. Dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So until our next vlog, peace out!